So beautiful flower. Tingnan nyo guys. So ganda ng mga flowers nila. Flower for sale. Hindi lang map super white. Dari gusto niyo white. Very interested sa red. Basta madong, honest. Tapos yung sa week lang mo. Gusto mo yung mag-sunlight, okay. Pero gusto mo yung ipuntahan kaya, indoor ko ba siya? Para sa lang ako. Kasi may sitrulina, hindi ma'am. Basta yan. Para na lang ako. Kung nag-beda kayo, Flower for sale. Pwede na. Ano, may isang banda. Wala ko dito. Wow!